Yan po sa sinubukan niya. Wow.
At ako pinunod mo kayo mo. Natatapos. Yun mo. Hindi ako kapit. Wala ko ng idea. Alvin siya, punta ko po. Alaman. Araw.
Nagpalag ka ni? Hindi mo naman yung na pinera ko. Solo rock match. Ano mo bro? Awat? Ulit search mo na po yun. Mapapos naman ang ay, pinawag ako. Lower. So, so, parang daw. Pero wala na po. Gago! Gago!
Puti ka hindi. Kuya, may nagagalit na. Ayun eh. Hindi mo naman. Ay, ay. Ay, po. Wala na yun. Ako yung mag-sinusunod. Gusto ko yun. Yun oo. Ako kuya na yun. Sabi na daw, yung kayang call. Kaya ko na kaya ko. Alam mo pati yung Sherwin eh. Alam mo pati yung Sherwin eh. Ay, manahing lahat ko eh. Ay ma, dyan po. Kuya, nasa yung Kuya, sinagamit ako ng parang Pero dito mo na ako mo din. Oh, meron ka tulong. Ayun, ayun, ko to. parang masya.
Yan. Oh, bisa to. So, ano ko na yan, yung nakalaban ko na ah. Sabihin na ako gano'n. Naganda ko sa akin yung ya ako po, ano, puta. Iigas. Atik buko ko. Ulo.
Ay, nag-lens ko. Ayun. Sa tao. Very good. Okay na kung nagigilin. Alam mo kung nagigilin. Kaya pa yung gala. Hindi naman. Pato.
Kuya, nakaka-save ka ba na? Tulong na lang kayo. Nice one! Alam nga natin ang tulong. Uy! Nagtawan. Uy, hindi mo alam. Ano nagtawan? Panalo.
Ayaw. Naman ha? Iyo.
comment sa 1. Ay, makan gusto mo ako. Meron yun, kuya. Yes? Kaya mo ba maipag-iwi? Tapos, dahil naman sa akin. Lagi ba nga niya? Okay, nag-go sa, ano yun, global, gagawa ng Asia. Mas kita. Papa, Like that, yeah.
Pero naman sana tapos Thank you, Darren. Nakababalik naman. Oo, hindi ka lang nahuli. kukuhain na naman. Ah, patas. Ano mo, ito ko. Okay, wala ko yung punta ko. Yung punta ko, wala ko yung punta ko. Pwede tayo sila po.
Ano, yan ang sila yung ALI. Ano yung school? Kaya kasi ko, Balik ka na. malapit ko. Hindi pa, hindi naman. Hindi pa. Sana ko na Ayan o, kami nagsakin mo ako. Ayan, nagsakin. Lumatag. magano ka muna, magpapalagay magaling. Ano na, kasi nilagay ko ng lahat. Ito nga na, motor. Oh, perfect. Ang pangalan niya, Ito din. ito pa lang. Ano, ano? Eh, tapos, Joy. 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 Ay, Nagawin na. Diba?
Thank you sa may peace ninda. Bait niya. Peace ninda. Let's eat. Parang pakupilo. Ay, so, yeah. Nandun sa mission ko, protect. Ganun. Yun yung ano, Mamam lang. Ako ba na? yun mo sa chat. No! Chat. Nice! Video. Tulungan. Oh boy. Tulungan yun. Nasa kayo sipot. Kaya mo? Hindi mo, private ka naman. Ay, ako. Paupo pa kayo. Ang ayok ako po sa night day. Wait ako. Boy, yun ang ayok. 2,000 ano. Hindi ka ang ayok kagad ang kaba. Sabog. Sabog, mas lumalit niya yan. Ano? Ganda na ko. Yung giray sa kasi ko. Ay, ito. Aram ka na yung... Yan. Nagsabi din, grade 8. Pero din sila eh. Ito nga, pag siya nabuti na, ito. Dito pa nga yun. Tawag namin sa nabati. Yung Lord, badil sa akin. Pagkatali, nagpadil sa Agwa nila ko na sa akin na kung inilot niya ko sa ano, so gambang niya, sa tingnan sa likod. Sino na ko yun? Kumukit mo na gano'n. Yan ang tingin mo. Yan ang mga malap. Sinero ang kami. Bago ka ma-sensitive mo, no? Pero yung mga nagpa-sensitivity ko mo, mga pwede ako na. Ayan, pa. Isang ganyan siya. Ito ko rin to. So, agong bagay ka para sikat-sikat. So, hindi po na po. Go! Oo, may asan likod. Pagkain pa ka? Rosan. Si Boyong. Eh, tumanda. Yan. Oo, mapapresente nga sa libre. Para ko ikakotro. Basta nga masana ka ng buhay. Isip, dulo. Sure, ito mo ba? Oo. Yan ang parating na. Pagdating Sige, mo na. sige na, sige na, may tanong. Yung kumanay ko. Ate mo pang grade 8. Yung pastor na ulit. Nice. Yun na si Supo. Hindi na tigigay. Dahil, Pinagpalit na niya ako sa IV. Kaya ito, nag-order ko pa ito. Kasi ito,
Yun, di sa may ano. Ay, nakarush. Hindi ka naman nangarap. Kalat na sa kita. Ay, Lagi ng sinda. Walang kaba. pinapit ko pang baba. Sana daw ako. Balik na mo, ano? Yun ako, bago. Ako pati ko. Ay, wala, no? Ay, wala, ano? Dalawa. Look, kayo. Ano ba kung pananiwa din niya, no? Hindi kami pa din eh. Next. Ano pa? Wala, gunan. Gamit ko manan. Mag-addis. Mag-iwan. Duwal. Mag-addis. O, di ba daw? Hindi mo lang po. Ah, sorry. Ano ba? Ano ba? Bebo. Nabigyan ko ito ka. Face na sa nainay. Ano mo kayo? Ano ko kayo mali? Manyan niya ako may diskanine. Diskanat niya na 89 days. Nobody. Sakla na sa tao. So, yung dyan. Bayo. Yung dyan. Saro dyan. Kita naman. Nice. Dalo pa. Yan sabi. Ay, Oh! Tigol! Yung tawag yun. Oh! Sadya! Ito ba yung zero? Si Zero, suba ako na ko kasi. Ako po. gusto ko pa ng badil, 8K. Makakapagda ako mabili. Tatakot ko. Ya, di ba yung sugot? Yung di ba yun yung dyan sa iyo. Oh, ha? Nasa sa boat. Yung kami sa iya po. Ayaw mo. Ayaw. Dinapugan. Mainit na ito?
Ba't mo nasa tanong mo? O yan o. Pero din. Uy, dikit na. Matipuan yun. Dadaw na kami. Dikit na nga eh. Ilan lang sir mo? Tapos ba ito rin? Apel. Dikit na nga eh. Open ka? Apel kayo. Nabukas. Karelot ka na? Hindi mo lang Pag-init ka. Yung isa eh. Ayaw na nga eh. Kaya ba bang gawin? Hello. Ako. Yung naman. Tulungan nila. Eh, kakawat ako na nilibad. Kawatan. Wow. Ang palipatan ako nga. Okay. Ay, nabalik ko. Kaya natin Alam, sige mo ulit siya to. Pero gusto na. Eh, gusto mo kayo. Speak ka. Wow, basta. Ikaw sa likod. Tulog mo na. Ito naman ni O. Ay, tik. Dito na yung Daw na kami. Hey! Gusto ko si O. Ikaw na ay. at never. Sa ating kakabay. Misael. Meron mo dito. Guys, salamat. Dito sa ako baba.
Tingnan mo. Ganda yung ano. Ba't ka dito? Tingnan mo. Ang tabang higit na. Nag-repeat. Ay, video. Yung gano'n, hindi ko. Kasama na yan. Wala may laging ko na yun. Ay, kasi din. Yo! Anong kulay? Itong Lena yun nga, oh. Tapos ano? Kaya, blue. Ako po yung tulungan mo ng friend. Laro man ko na ito. Ito yung kagulan yun. Tira yung gusto Ay, niya. ako na. Siyempre, tahan mo pa. Siguro. Mag-sino dyan sa base. Sa likod mo. Mag-sino dyan sa base. Look na. Wala naman, wala naman. Wala naman dyan. Yan, ganda yan. Nice one. Tangay. Bababa. Ay, B-side ka, side. Oh, B-side. B-side nga niyo. B-side. Manangay, hindi ko sinasabi na. Oh, yun na. Nice! Oo, dami na. Kasi, mga gawin niyo. Ano to? ay, bubulpil. Good shot. Ayan. Ayan na kayo. Wala ba mo? Wala po. Oras kayo. Wow, oras kayo. May natao. Opo, magpasuan. Parang, ako po, yung height nila. Siguro nga, ito nga nag-apply for the na yung bubo ka, ayos ka. Nasa ka sipot. Eh, iba lagi na. Sabi ka mo. So, ayun. Yan na naman pala yung buwan. Yapi dapat na, ano, sa dati ko, pero palitan ko sa pangyayari. Anong oras na tayo? May 53 na lagi. May ano, ang tulad sa mga ano, may trabaho kayo sa oras na gawa nila, sayang ba? So, kaya ginagawa ko. Yeah, sigurado na pagtumpag ng yun na ganyan niya. Oo, wala. Ako ka wala kung kaya. Ako ito. Ulit. Kabuti yung gusto mo. Hindi
Video ko nga, nasa taas mo sa pala na yun. Yo, nanti. Bakit ang malito? Ibus. Ibus. Yan, dyan sa may water. Kaya water. Yan. Pwede support. Yan na. Kasama sa na. Yan, doon sa may egg, nakaisaiperan. Plan mo ba? Ano ba? Nagbilang mo sa likod mo. Hindi, nayata mo. Kailangan mo, modest mo din. Tapos din mo. Oh, ano na, parehas na. Lamig na po. Pero na. Ano na? At akaligas ako. Ito namin nagsabi mo sa'yo. 17. Talagang daw ng isa ano bahay. Na ringid, benta ka mo. Yan pa eh. Puta yung taas. Yan sa eh. Yan pa. Alis na dyan, wala naman. Kalaki ka. Ito na. 1977. Backboard. Tapos yan sa Nice. Nice. Alright. Ano tayo ba? Dala. O yan na yan. Napapasok pa sa'yo. Hindi ka pa. Ayun, oo. Isa? Oo. Second last. Last 50 pa yun. Yan, oo. Ano ako? Babang motor? Iyo. Baksa? Bigyan niya lang sa hindi, no, sa concept din naman. Mas kaya ako mga address. Prepare a side. Puta dua. Puta tayo may nag-usap siya ida. Diba yung Temperan. Tama yun. Adjust mo tayo sa Buwan sa iyo. Nakasip sa palayan. trabaho, adjust mo sa paano.
Ito ang dahil kami na nakaka-deposit na isang kahit ano. Kaya nga din ako natira. At nasa to, Karag sa na Lord, sorry na. Pag-ora. out na sa ko. Kaya sabi, Hindi na ano. Dua. Ayun na ganyan. Sa bangya na, kaya nag-ano na. Bangya na. Pinarolas ko na sa ganun ko. Hindi mo pag dalawa, hindi mo mapag lalo mo mapirus pa. Hindi, nagkarawa. Hindi na ikaw. Sabi niya. Ano yun? Pwede kayo magka-split na. Anong motorista ang nabakal motorista ko? Swahili? Again, Anong kunya, anong monthly. Bolo? Anong brand pala? O Swahili? Anong dito? Bolo? Bono? Ako pa ako nahiling lang. Ganyan nga, ano, ako mga pagtukadan ba ka? Ikaw, mag mga alangan din sa ano? Ganda yung panauso yan ng mga rose. Hindi yan ang display ng Pinakalo. Magayon nga na ano, magpipilo. matipid talaga. Sa kanyang mag-aan, yung Ang sarap para 110. Wala ba? 110. Matipid Okay. talaga. Kasi niya, ano, full tank ko, tapos yun niya na, ano, yung pangit ko pag ang tulo ng aldaw niya. Nasa if pa, Tapos pa. Balikan ka. Balikan ka na. o balikan sa Ang pamadali. pira namang kilometer ang nadala ng ito. Mga 25. Hindi ito pa matala pa.
Dito ba? Pero ang Hindi man sa nagalit sa pigkami, Oo. pero service ko sa sa scooter kaya, peso din na. Kasi nakala ng makina ng scooter mo lang. Bilang ano pakaikan, ano po ano yung alin, automatic po. Taman mo Sa siya. mahal, magkasulinahan pa. Nakaman mo siya. Diya, so ano ba kahit ito? Oo. So, nambera, lagi na kayo itong pang taklop naman. Pag nalawagan dito sa tubig, maan dito ang sa klasik. Namaputi, pag-aday, namahin na sa lamper, pag makalanin dito. So, ano, Number kang sa plaka sa dito. ako, so, pag ang sa inutan, o pag ma-open siya, so nahiling sa dalagan mo, makala niya, so, pang taklop pag ito mo na. Kami na baka So, talaga ako. so, pang taklop sa ano, sa pangiling baga, so, pera ng dalagan mo. Kapag naoranan nito, minaputi ito, so, lumabas sa inutan. So, sumanibela, tapos di sa tao. Yung pera ng perang rabak ng dalaga. Pag na, LCD gano'n. pag na dumog-dumogan niya, maano niya, maputi, sayang ka ito, ba? Tumagay ito. Pantaklo ito yan. Flat yan. Ang tayo sa kabagla. Dati yung magsabing steplet ka, Kyle. Sabi, salamat ako sa
Hindi nakuha no?
Sa buhay, basta ano, kahit sa kapit o buhay, sa kalaban, pagpagdaan. Pero mataas na dyan. Piso ang bala, piso. Ano, piso ang bala. Yung papakita ka daya eh. Papamunan ka mo. Ano pala nito? Talong. Gusto, dito mo tinanin doon kanina. Ano ito? Dito ako nagkaling doon tumubong. Para pusyoy. Gusto, isang kabaw maraming patay. Ano yan? Ano yan? Nasiran mo. May salayin akong kayo. May ano, yan na alaban ni Ugo. Pag kinilitik mo ang tulak ko, makanta ako. Ano yan? Ano yan? Wadil. Bale. Ako. Kansi. No. Beauty. Yes, ano ba si Yes, Correct. Paano nila dyan? Yan. Kaya Pag hindi ka daw na ito, hindi mo nga hindi ka narambang yan. wala na ako dyan. Ako talaga man, madam talaga ako. Ako matasigan. Kasi dahil nakatitingayog ka, hindi ba iba-iba yung kasi kanina eh. Ano na siya nito na? Gitara. So ano ba ga? Ulit lang kayo. Tapos pag kinilitin mo ang ano, diba kayo mo? Makakasala. Dapat sinunod mo ang Kung kaya na kumain sa dito. ibigay mo sa mga nanay. Dapat sabot yung Kung media. kaya na makasakot. Dapat sabot yung media. Dapat sabot yung media. Si Bato, ni Bato, ng Bato, si Bato. Ano yung sa ulo mo? May kapangalan. Balik pa ito kamuti, balik pa ito kamuti, balik pa ito kamuti. Tulog. Hindi ko patapag.
meron. Putang ina mo. Yung Google. Si ano ba lang? Kristal? Pinakawat ang kaan? Nagburo sa lang sa bakalo mo. Kasi may kano ka na na, Virgil. Kabibi yun. Pag-YouTube, may ito, pag-pupik. Diyan ka nalagad ako. Ano tanglaw? Pag malayang pa na, ano na, dahil na, ka na ng malapan. Uy ko sa Putang ina mo. Pag pinakawag ko, kagla. Ano? Marabas po niya, marabas. Kuning ko pa po. Kaya, kuning ko pa po. Ben, yun na. Sabi mo, Ikot, inugla ako. Ikot kayo. Ikot ako na ito. Ano eh, tapos ulit doon niya. Sumay, o mag-saud ka duman. Sabot din eh. Sumay, sumaw. Asa. Sumay, puti. Shoot. Mama, lang. Mama, lang. Dapat magpanakag. Ano yun? Mama, Simon said kita, Simon said. anong salut? Ano, parang tama ako, Simon said. Simon said, mag-looks mo mo sa 50 days. Mag-looks mo mo. Kaso, pag di ako magtarong na Simon said, hindi ka ako mag-looks mo 50 days. Simon said, mag-looks mo mo sa 50 days. Magdalibo. Pariyak na nga, nagdarap ka eh, Simon said. Washing, water. Ikaw magdang nakakalawag ka mapatao. Uman. Uman, balik. Nakalaw ko sa kanila. Pagdakulangan yung ano. Pagdakula, kasi nagdarap ko dakula. Gusto ko, yung part mo. Ano sa? Udo. Makatawag mo. Wala gusto. Ay, gusto. Gusto. Sa'yo mo din. Ang gusto. May bugtog. Ano? Tulog. Ring. Hindi ako makain. Kaya ako nakain. Hindi po, wait. Hindi mo luway. Ano ba ito sa ron? Puto. Sir John, lang gagawin sa bato. Thank you.
gagawin? Dati ko uwi, assignment pa.
Hello? Roselyn, 904-927-662. Opo. Yung ano po kasi yung iba wala na yung dating load at home yung na-access sa website. Tapos yung mobile app din wala na. Ngayon yung bagong mobile app, hindi po kami makapag-enroll ng account. Sinubukan namin SIM card, pero yung itong broadband account namin, yung global code, ang error na nakalagay, sinend ko na po sa, yung parang error, something went wrong, parang ganun, tapos, please, parang tampak agad, parang ganun. Roselyn Tupac. Opo. Hello? Opo. Roselyn with 1 Tupac. Opo. Error. Ano ko na lang po, matagal na po ito. Bali, yung unang beses ako na reklamo nito, siguro mga 2 weeks na. From time to time, ginagawa ko. Sabi ko, ang alam ko, yung mga IT professional nandun, kaya naman nila i-gawin yun kasi lahat naman ng tawag nito, kahit remote nila, lahat naman ng verification, ginawa na sa akin kasi alam mo, nag-chat ako sa Twitter, nag-chat ako sa yung kay G, di ba yung AI, tapos yung sa Global Home na Messenger, lahat na yun, naka-record yung kahit i-check niya yun doon. Matagal na ito eh. Sabi ko, parang hindi naman nahahatid sa akin. Sila na lang gumawa. Sila na lang kasi kailangan lang naman i-verify. Lahat na naka-verify na yun natin. Ang problema lang namin kasi, ito gusto kong makita yung tawag nito, yung real time pa na status ng account. Kasi tinitingnan ko yung kasi na dating app, yung old app, pwede mo siya ma-access sa website, di ba? Sa online sa gamit yung PC, yung computer, tapos yung mobile app. Wala kami problema noon dati. Ito yung bagong mobile app. Na ito na group ko na. Problema ito.
Yung sinubukan namin mag-register ng SIM card kasi di ba simula na yung SIM card registration. Kaya naman namin doon ay enroll namin sa Globe bago problema ito. Kaya parang yung IT department na Globe, parang hindi naman nila ginagawa yung trabaho nila. Parang maganda pa nga yung dati kung hindi nila sana maayos yun. Parang tingin na lang sa sino ba ang IT department. Ibalik na lang yung luma. Kasi kung hindi man nila maayos yung bago, ito na lang muna yung luma. Kasi kailangan naman makita yung rental na natin. Low cost, yung broadband account, yung fiber. Gusto ko makita yung data consumption niya. Doon sa kasi-sold up, makikita ko yung data. Although unlimited naman lang. Unlimited naman yung plan natin. Itong 9049276 minimonitor pa rin natin yung tawag nito. Pwede ko yung check yung kasi binayaran ko lang sa January 7 yung due. Pwede i-check mo ulit yung, yung status mo ba kung wala nang balance.